Quick question lang po, ano po, Yusek, Um kasi po naging laganap na po ang uh, syempre unti-unti na po nagbubukas ang ating mga industriya. What are your thoughts regarding uh, testing of the antigen test kits na yung mga sa ano po, sa nga sa weddings, kung ano saan-saan na po siya ginagawa at kung sino-sino po ang gumagawa na po eh. Ano pong masasabi niyo po doon? Yes, ma'am. Actually, the Department of Health uh, issued a guideline on antigen testing. Ang atin pong guideline ay base sa rekomendasyon galing sa World Health Organization at saka galing sa Health Technology Assessment Council ng ating uh, bansa. At dito sa guidelines na ito, uh, sinaad no, na ang antigen test ay maari lang gamitin sa mga taong may simptomas uh, in a clinical setting o di kaya pwedeng gamitin doon sa mga areas na may outbreak at walang access to RT-PCR. Pwedeng gamitin doon sa mga contacts, no, close contacts ng no? mga nagkaroon ng COVID-19. At specifically doon sa rekomendasyon ng WHO at saka HDoc sinabi, you cannot use antigen for you to do screening. Hindi mo siya pwede gamitin na uh, uh, test uh, or method to do screening. Bakit ba ganun? ang antigen test, it works uh, well and it is very accurate for those patients with symptoms, first five days. Kung matatandaan nyo yung NS1 antigen ng dengue, pag ginamit mo yon dahil magpapatest ka lang kasi may lagnat ang isang tao. At gagamitin mo at magpapositibo siya because when you have fever, the viral load is high. Ganon din sa COVID-19. Doon sa unang limang araw ng iyong pagkakaroon ng simptomas with COVID-19, yan yung panahon na napakataas ng viral load mo. And the antigen test is very appropriate for you to use at this point. Pero doon sa mga tao na walang known exposure, walang simptomas, kapag ginamit mo ang antigen test, more likely you will produce false positive and false negative results. Yan po yung problema. Another problem would be, dalawa lang, dalawa pa lang po ang isinasama ng WHO sa kanilang emergency use listing. Dalawang brand pa lang po ng antigen. Marami na pong nagkalat ngayon sa market ng mga antigen test, pero kailangan may validation either from the World Health Organization or from RITM which is our national reference laboratory. Kasi nire-require po dyan sa validation, masisiguro mo na at least 80% sensitive yung antigen test mo at 97% specific. Marami sa mga antigen test ngayon na lumalabas ay hindi pumapasa dito sa 80% sensitivity. Meaning, we can be able to produce false negative results when we use antigen kapag po ganyan ang mga nagagamit natin na hindi po sukat sa mga standards ng WHO.